Magandang umaga sa ating lahat. Ang ating asignatura sa umagang ito ay MTB-MLE. Ang ating leksyon ay panlapi at salitang ugat. Alam na po ba natin ito, ang panlapi at salitang ugat? Tingnan po natin. Sa ating objectives, una, malaman ang kahulugan ng panlapi at salitang ugat. Ano nga ba po ang panlapi at salitang ugat? Pangalawa, makita ang kahalagahan ng mga panlapi at salitang ugat sa pangungusap. Bakit po ba natin ginagamit ang panlapi at mga salitang ugat sa pangungusap? Pangatlo, maihambing ang panlapi at salitang ugat. Ano ba yung pagkakaiba ng panlapi at salitang ugat? panlapi. Ito ay mga salitang ginagamit na magkadugtong sa salitang ugat. Okay? Ito po yung mga salita. Yung salitang ugat, dinadagdagan po natin ng panlapi. Ano po ba yung salitang ugat? Ang salitang ugat po ay salitang buo ang kilos. Ibig sabihin, it can stand alone yung mga salita na yon. For example, luto, sayaw, laba, bango, um, kain, at iba pa. Ito po. Halimbawa natin, ito po yung salita mayaman. Tingnan niyo pong mabuti. Ang unang salita po natin ay mayaman. Mayaman. Ang salitang ugat po sa mayaman ay yaman. Ibig sabihin, natanggal ang panlaping ma. Ang panlapit natin ay ma. Okay. At, nasa unahan po siya. Unlapi. ba diba? Unahan. Unlapi. Ang kahulugan ng yaman o mayaman ay hindi naghihirap. Hindi naghihirap. Ulitin natin, ang salita po natin ay mayaman. Ang salitang ugat ng mayaman ay yaman. San po siya nakalagay? Sa unahan. Ang unahan po natin ay ma. Ma na panlapi. Uri ng panlapi ay unlapi. Kasi nasa unahan po siya. Next po ay naligo. Ang salitang ugat natin ay ligo. Ang panlapi natin ay na. Uri ng unlapi. Unlapi dahil nasa unahan ang ibig sabihin po niyan ay paglilinis ng buong katawan. Next, kinanta. Ang salitang ugat po natin ay kanta. Ano yung dinagdag natin? In. Okay, nasa gitna kaya sa po ay gitlapi. Gitlapi. Ang kahulugan po ng kinanta ay inawit. Next po ay sumulat. Salitang ugat, sulat. Panlapi um, nasa gitna po siya, gitlapi. Ibig sabihin, nagsulat gamit ang panulat. Next po, ang taniman. Um, ang salitang ugat po niya ay tanim. Wala po ito. Tanim. Panlapi po niya ay an. Nasa hulihan siya, kaya po iyon ay hulapi. Okay lugar na pinagtataniman. Next, kain. Kainin po pala kainin. Ang salitang ugat niya po ay kain. Panlapi na ginamit ay in nasa hulihan kaya hulapi. Very good. Basahin po natin ang tula Rosas-rosas ni Rina B. Camponion. Rosas ang bulaklak na ating bida. Pansinin mo ang rikit at kanyang ganda. Puti, pula, dilaw at iba pang kulay. Sa mga mata ay nakakahangang tunay. Sa tagaraw ay diligan. ng palaging masilayan, talutot, bango at ligaya. Sa paligid niya'y dinala. Kaya para sa pagmamahal mo sa lahat, alay sa ina, ama o kaibigang tapat dahil sa rosas na ating bidang bulaklak, lumambot ang pusong nagalit at umiyak. So yan po ang ating tula, rosas, rosas. Pag-aralan ang mga salitang nasa loob ng mga ulap. Ito ay mula sa tulang iyong binasa. Okay, una po natin, pansinin. Ano kaya yung salitang ugat ng pansinin? Ang salitang ugat po ng pansinin ay pansin. Yan, pansin. Ang dinagdag po nating panlapi ay in. Okay? At yan po ay nasa hulapi. Hulihan. Next, dinala. Ang salitang dinala po, ang salitang ugat natin dyan ay dala. Tatanggalin natin ang panlaping in. Dala nasa gitna po siya kaya gitlapi ang ating panlapi. Next, nagalit. Nagalit ang salitang ugat po natin ay galit. Ang ating panlapi ay na. Nasa unahan, unlapi. Next, diligan. Salitang ugat, dilig. Panlapi, an. Next, lumambot. Salitang ugat, lambot. Okay? Ang ating pong panlapi ay um, lumambot. Next, umiyak. Ang ating pong salita ay iyak, salitang ugat. Ang ating panlapi ay um na nasa unahan. Kaya po ito ay unlapi. Tandaan po natin ang mga salitang idinagdag sa salitang ugat upang makabuo ng salitang may bagong kahulugan gaya ng halimbawang pinigay ay tinatawag nating mga panlapi. Ang panlapi ay maaaring idagdag sa unahan, sa gitna o sa hulihan. Ang panlaping dinadagdag sa unahan ng salitang ugat ay tinatawag na unlapi. Ang samantala, ang panlaping dinadagdag sa gitna ay salitang, ng salitang ugat ay tinatawag na gitlapi. At ang panlaping idinadagdag naman sa hulihan ng salitang ugat ay tinatawag na hulapi. Okay. Ang mga salitang yaman naman, digo, kanta, sulat, tanim, kain ay tinatawag nating mga salitang ugat o mga salitang payak. Yan po ang ating leksyon sa panlaki at salitang ugat. Salamat!